Sa kuha ng CCTV footage ng Barangay Bagbag, Bawang, La Union, makikita ang nakaparadang pick-up sa gilid ng National Highway. Nang biglang, Baka nakaturok, manang. sumalpok sa likuran ng pick-up ang isang closed van galing sa north direction. Sa lakas ng impact, natamaan din ng pick-up ang nasa harapang motorsiklo. Sumalpok naman sa closed van ang isa pang motorsiklo na nasa likuran nito. Nabiyag pa. Nailabas mula sa closed van ang driver nito. Naitakbo siya sa pagamutan at nasa maayos namang kondisyon. Sugatan din at nasa maayos ding kondisyon ang driver ng nasa likurang motorsiklo na nadamay sa aksidente. Habang binabagtas naman ng L300 going south, ma'am, accordingly sa driver, nakaidlip siya. Kaya nabangga niya yung Hilux, ma'am. Tapos, yung Hilux naman po, dahil sa impact, natamaan niya yung nakaparking na motor na nasa harapan niya. Yung sumusunod naman na motor doon sa L300, ma'am, is nahagip niya rin yung, yung L300. Ayon na rin sa Barangay Council, walang sakay ang nooy nakaparadang mga sasakyan sa gilid ng kalsada. Ipinagpapasalamat din nila na walang ibang nadamay sa insidente. Gani alas 10 di ma'am eh. So siguro willing nga awan hampay nga out iti estudyante ta iti da mismo gamin ma'am nga di crossing kami bago da iti barangay hall. Ito talaga pagdaldalanan ni Guping. Sometimes mga madamo bystanders nga dinginan nanang tanukwa at sa daycare iti babami ma'am. So thankful kami ma'am tawan iti tao ijay nga nakatader. And bago diay ma'am, kinita mi CCTV at dati tattao jay. So ala thanks God ta awan iti nakatader. Otherwise baka mas nakarkaro yung napasamak mo. Pag nagmamaneho po tayo, be sure po tayo na mayroon tayong kumpletong tulog. Nang sa ganun, maiwasan natin yung aksidente kagaya po nang nangyari kanina. Joan Punsoy, Balitang Solid North.